I'm Joy and I'm back for another video, and I will be talking about my backpack today. And this backpack is the one that I'm using for my duties. For those who don't know me yet, I'm a nurse and I still have, or I work as a nurse in the hospital. And I'm the type of girl who use backpack all the time. So, mas madami kasi nakakarga yung backpack kaysa yung shoulder bag or the sling bag. So, ginagamit ko lang yung shoulder bag pag gusto kong magmaat-maatan. Yan. So, the one that I'm using here is this backpack that I got from Hawk. It cost me 900 plus, I think, when I got this last June. So, naghahanap ako ng backpack na yung printed sana siya. Kaya lang, ayoko ng mga print na nandun sa SM Rosales. That time kasi, yung mga print niya, yung mga skull, mga graffiti signs, mga ganun. So, sabi ko, I'd rather stick with the plain one na colorful pa din siya, tapos maganda pa rin tingnan. So, the one that I got here is this pink, purple, and neon green. So, ayan, sa strap niya, pink siya, tapos purple, tapos neon green. Pag naglalakad ako, sabi ng mama ko, hindi na daw ako magbubunggo kasi naka-neon. So, gustong-gusto ko siya kasi yun, kahit masakit siya sa mata, ayan, maduduling lahat ng, masilaw lahat ng mga drivers na makakakita sa akin pag naglalakad ako dyan sa highway papunta dyan sa hospital. So, gusto ko siya, tsaka very simple lang. Just may packet siya dito, tapos yun nga lang yung downside nito, wala siya secret pocket here. Unlike sa mga printed ng Hawk, yung may secret pocket dito. Pero mga tig 1,000 naman. So, let's proceed with the things inside. So, boring siya, but sana lang ma-entertain kayo. Sana lang ma-entertain. So, let's start with the main pocket. Ayan. Ito yung naman niya. Ayan. Medyo mabigat siya. So, the one that I have here is this umbrella from Bench. I think it's an automatic umbrella. So, must have talagang mag-umbrella kasi naglalakad lang ako pupunta dyan sa hospital. So, another thing na kailangan ko is this sunglasses na binigay siya ng friend ko last Christmas. The one na pink tsaka leopard. Leopard yung, yung frame niya. May big siya, tapos dito niya is orange na yung, para siyang hindi siya opaque. Parang transparent pink. Ay, orange pala. So, ayun, dyan siya. Kasi, kung nag-follow na kami dati sa YouTube ko, lahat talaga ng barcode nilalagyan ko ng sunglasses. Kasi, yung mata ko talaga, sobrang sakit. Parang magugulat na ako sa tingkad ng araw or sa taas ng araw dito sa amin. So, yun. So, the next one that I have here is this, parang makeup bag siya, but I don't usually wear makeup pag nag-studio ako. Parang light lang, mga powder lang, ganyan. So, let's see what's inside this bag. Ayan, so, first one is this body and face powder ng Lucas & Pearl na blue, Rain oil control with sunscreen, hypoallergenic siya. So, gusto ko siya kasi may oil control siya. So, kapag nurse ka kasi, pagka-toxic ka na, kailangan mo talaga yung may oil control na kapag kagaya kita na oily yung skin. So, ayan, kailangan ko talaga to. So, mas gusto ko to kaysa dun sa may sponge na powder na ginaganyan. Kasi, hindi ako yung laging naglilinis ng mga sponge ko. So, tapos yung skin ko, prone na prone talaga siya sa pimples. As you can see, kahit mag-makeup ako, may mga may mga spots pa rin kayo nakikita dyan. Kasi, doon sa mga nakaraang buwan yan, nagkaroon talaga ako ng pimples na sobrang dami. So, mas gusto ko na lang yung powder kasi pag yung makeup ako, nakakalata ako na, ayun, sobrang dami talagang pinutubo. And the next one is this brush that I got from Paganini Collection. So, brush lang siya na may buhok pa. Ayan, may buhok pa kasi nagpo-falling hair ako. Tapos pink lang. So, plastic lang siya. Pero, tapos, alam mo ba, kakabili ko lang nito. Tapos, trinay ko siyang sinuklay. Ayan ang nangyari. Tsung! Ayan. So, ewan ko kung ano ba to, extension ba niya to? O ano. So, nakakainis lang kasi hindi siya magamit ng maayos. But still, it works. So, kailangan ko lang naman ng suklay. And the next one that I have here is this facial absorbent taper from Bench. So, blotting sheet siya from Bench. Ayan. Madami pa siya eh. Madami pang kagang pang oily skin talaga.
Tapos, ito yung pangkilay na pangkilay. Yung MAC ko na eye and lip liner pencil na nawala na yung effect niya. Kasi, hindi ko alam kung saan na naman nilagay ng pamangkin ko yung packet niya. Kasi yung batang yun, lahat na ng gamit ko pinapakialaman niya. Feeling niya dalaga na rin siya. So, ayan, must have talaga to kasi kapag nagka-toxican na tapos yung gusto mong maghilamos, syempre, ano ka, ayaw mo naman mas mukha kang may sakit kaysa sa pasyente mo, diba? The next one is this perfume from Body Fantasy Signature. Saan kaya ito nabili ng kapatid? Hindi ko alam kung saan niya ito nabili, pero sobrang bango niya talaga na, alam mo yung vanilla ng Victoria's Secret, mas matagal pa yung fragrance nito na nag-stay sa skin kaysa yung vanilla. Tapos kasi amoy lang niya nung vanilla. So, gusto ko kasi yung vanilla na scent eh. Pati yung candle ko na yan, vanilla scent siya. So, gusto ko yung scent na yun. Favorite ko yung flavor ng vanilla. And another one is this wipes na ano lang, pang ano lang ng pag nag-CR ganyan or pag kailangan sa kamay. And eto naman, tissue na naman. Ano ba? Namin yung tissue tsaka wipes tissue na naman siya. So, ayan. Kasi ako na pag gusto ko mag-CR ganyan, at least dun sa station malinis siya. Kaya lang walang tissue. So, I always bring tissue wipes ganyan. Tapos, the next one that I have here is this Fitrels na hair cuticle coat. Ayan, paayos lang naman siya ng hair para hindi masyadong nagsistayuan yung mga tumatayong hair. Kasi kailangan nakakuha ni pag-beauty. Tapos, this lipstick na yung all-time favorite ko na parang siyang orange na ano. From Avon pa to eh, matagal na siya. Ayun, hindi ko na mabasa. Youth for 20 Puppy Love. Puppy Love, yung ano. Parang may pag-red siya na may pagka-orange. Sabi ng, gusto ko siya kasi sabi ng isang nurse namin doon, senior nurse namin, pag daw yun yung gamit ko, parang nakakabata daw. So, yung undertone niya siguro nababagi sa skin ko. Tapos, ito din, Nivea Fruity Shine Strawberry. Ano ba? Bulol lang. Ayan. Fruity Shine Strawberry. Strawberry? Ano ba? Fruity Shine Strawberry. So, ayan. Ano din eh, kailangan ko din ito, ina-apply ko siya bago ako mag-lipstick. Pag barado na yung lipstick ko, ganyan. Or bago ako mag-duty or before ako umuwi, ganyan. Siyempre, freshen up ko muna para maganda paglabas. Yun, kailangan ko ito kasi lagi ako nagkakaroon ng dry lips. And the next one here is, ano ba itong lip product? Kiss Flavored Gloss na shiny from Victoria's Secret. Strawberry Fizz na ano siya, parang flavor niya. Or ano ba, flavored gloss perfume. Ganyan. So, masarap siya. Gusto din niya ng pamangkin ko. Tapos, ito din, may guitar pick ako dito, di ba? Guitar pick. Kasi sa hospital, usually pag hindi kami toxic yun, kumakanta kami, sineserenade namin yung mga patients namin, ganyan, lalo na yung mga matatanda na, yung parang ma-depress na sila kasi nakasakit sila lang. Yun. So, kinakantahan namin, dinadala ko yung guitar ko or yung ukulele ko sa hospital. Sobrang lapit lang naman. Ayun, so wala nang laman ito. And the next one that I have here is my wallet, na matagal ko ng wallet. So, ano lang laman nito. Ayan. May lalagyan lang siya ng barya dito. Tapos may pang-ano ng pocket and another pocket here na walang pera. Ayan, tapos mga card. Yung license ko, yung first nurse license ko na nandito kasi nag-renew na ako last August. I think, or noong July, nag-renew na ako. Dito, sa packet niyang to, yun, mga receipts ko lang, tapos yung mga ibang enrollment papers ko, tsaka yung temporary license ko from LTO kasi hindi pa sila nag-release na yung PPCIA talaga ng non-professional, gano'n, tsaka mga professional, wala pa din. So, hindi ko alam kung kailan namin makukuha. Wala pa naman silang text kasi binalikan ko siya dati noong September ata. Wala pa. So, ayun. Hindi na yata ako aasa. Hindi ako aasa. And the next one that I have here is small. Itong maliit na notebook. Na to kasi dito ko nilalagay yung mga nagagastos ko everyday. So, minomonitor ko yung expenses ko. Kasi pag nasusulat ko siya, tapos alam mo yun, pag nakikita mo, ang dami ko na palang
nagastos niya yung araw na to. So, at least, nagiging aware ako. Tapos, ang nangyayari, mas nililesen ko yung paggastos ko. Or kung hindi naman talagang need na bilhin yun, hindi ko na siya binibili. Ayan. So, yun. And the next one here is this towel from Bench na nilagyan ko ng elastic band, ng rubber band. Kasi ano siya, parang nung nagkaroon kami ng pasyente talaga na, as in talaga na yung niya. So, umabot hanggang dito. Tapos pinaliguan namin siya. As in, ligo talaga, hindi lang bedpan. Talagang nililigo namin siya. Nilagay namin siya sa stretcher. Tapos, yun. After namin siyang niliguan, parang kami din gusto din namin mag-freshen up. So, kailangan ko talaga to kasi yun. Ako mag face wash, ganyan. Tapos, kapag na-expose ako sa hindi magandang room or basta yung nakakaiba or matalsikan ka, kasi hindi pwedeng panyo-panyo ka lang yan. So, protektahan mo din yung sarili mo yung hinilamos ako. Tapos ito yung pinapupunas ko, dark siya kasi para kahit naka-mascara ako or yung sa eyebrows ko, malagyan hindi siya mag-sting or hindi masyadong halata ng sting. And the next one here is this, from Tacloban na, excuse me, na bag, na siya made of abacus siya. Tapos nilagyan ko dito ng wrist tag na nilagyan ko ng pangalan ko. Ayan. Mia kasi ang pangalan ko sa hospital, ni Joy. Ayan. Sa family ko lang siya, kasi mga close friends ko na Joy ang tawag sa akin. So dito, ang laman niya, ito siya, punong-puno ng pen. Ewan ko ba? Tapos ito yung license ko na bago, tsaka yung PNA ID ko pa noon pa nung bagong graduate pa ako. Ayan, hindi na ako member ng PNA. Excuse me. Tapos, may scotch tape ako, kailangan kasi yan. Tapos, marker, tapos, stapler na maliit, yan. Tapos, sharpener para sa pencil pag nagka-cardex. Tapos, eraser na may pangalan na naman ako, baliktaran pa, may niya pa. Tapos, clip na may pangalan na naman ako. Tapos, ito, puro shop pens na iba't ibang color. Kasi, gamit kasi namin sa hospital, black for AM, green for PM, and red for the night shift. So, kailangan yan. Tapos, kapag may mga may ball pen yan, nangihiram sila sa akin. Pero yung pinaka-favorite ko talaga na brand ng ball pen is the NNG na pen. Sobrang ganda niya talaga ang sulat. Tsaka hindi ka mag-e-effort na Kasi ako ayaw ko pag manipis ng sulat ko. Ayan. Tapos may marker ulit ako dito. Tapos yung surgical or bandage scissor siya, meron din dito. Tapos may wrist tag na naman siya. Tapos may pangalan ako. Kasi nagkakawalaan ng bandage scissor. So, pag wala na yung bandage scissor ng hospital, nilalabas ko to kasi kailangan din. Tapos nilalagay ko sa packet ng tags. Another thing that I have here is this pencil na walang eraser. Nabudbud na siya. So, yun lang naman nito. Tapos basura na yung iba. Ayan, basura na. Yung phone ko, nagka-J1 ako ngayon. Actually, hindi ko to phone. Hinarap ko lang siya kasi sira na yung iPhone ko. Nag-give up na yung iPhone ko. First time ko mag-Android, di ko alam talaga ginagawa ko sa Android. Ang ko talaga sa ganyan. So, mas gusto ko pa rin yung iPhone. Tsaka medyo mabagal pala yung ganyan na phone. Tapos ito, yung headset ko. Tapos charger. Kailangan kasi walang power bank. Sa packet, meron yung watch ko na Timex Expedition na napalitan na yung strap niya kasi hindi na ito yung original strap niya. Pinagawa ko lang ito sa SM. Kasi nasira-sira na siya. So, this one is my favorite to watch. Kahit medyo mabigat nga lang siya pag nag-duty. Pero gusto ko kasi malaki yung niya, yung face. Ano ba tawag mo dyan? Basta yung ganyan niya malaki. Tapos mas kailangan ko siya pag bigyan ng meds or na lang pag sa ER kung ano yung time pag nag-revive ng patient. So, yun. Tapos, meron pa dito, may dalawang napkin. Charmy siya, tsaka Whisper. Ito yung favorite ko na napkin. Ayan. All-time favorite. Okay. Mula pa nung college ako. Ayan. So, although meron ako nito sa emergency kit ko sa hospital, pero meron pa din ako dito. Parang rin makagka-business. Tapos, the last one is note lang siya. This
this is not a trash. This is a note from someone. Someone special. Ayan. So, yun na lang naman yung bag ko. Ayan na siya. Tapos ito na. Ayan. Ito na lang yung nakita dyan. I hope you enjoyed this kind of video. And, ayan. Kahit hindi ko masyadong entertain. Pero, gusto ko lang share. So, see you again in my next video. Bye!